Yan mga baby loves, bumili tayo ng pinya ngayon. Yan. Kasi punta tayo sa Panda. Yan. Del Monte Pineapple. Dito sa Saudi Arabia. Yan, bagong-bago yan. Bagong-bagong dating. Yan oh. Press na press pa yung dahon. Yan yung Del Monte Pineapple natin mga baby loves. Ayan, export galing Pinas. Punta, dinala dito sa Saudi Arabia. Ayan, ang malakasan. Yan. Bagong-bago, sarap kainin, lagyan ng asin. Ayun, ayan, kakain naman tayo.